skaring lubot ni unsa pangalan. So pag normal lang tag yung mag-heart. Diba? Okay. Basically robot siya. Yes, robot ay. So guys, magawa ka og scary robot o scary robot na ito ani. Pero di mo suwala. And anyway guys, thank you sa 300 subscriber niyo. I love you all. Thank you talaga. So idol. Ari na taas na ta. Ni Beans Dre. They are always watching. Okay? Na mag-skip na ta. Run. Hindi pa mag-run? Oh my god! Oh my god, si Fisheray! Oh my god, kahigante! Oh my god! Oh my god, si Doktor! Oh my god, si Mr. Snake! Oh my god, dabay na! Oh my god, ako po niya ay kapila pa dyan eh. Kuan, nasa ka, Mr. Nightmare School? Pila sila dako kayo sila. Pero mga tayaon lang. Okay, asam ka ay alam nila. Okay, ato na siya. Switch ang power. Ayan. And let's go. We have to be very carefully. And we're done. And now we are going here. Okay. And now I'm gonna basic attack it. Oh my god, don't move my. Oh my god, don't move! Hello eh. No, didn't move that. Okay, finally. Bayaan na lang sa mga bacons. So, aray na to sa may. Ay, di kong pallets. Aray na sa may lava. Kasama na to. Kung ang sunod. Extremely dangerous. Okay, bahala na. Lo. Unsama na! Kamu Zuda, niya kung gipahadlo ka. Unsama na siguro ko dako ba? Oh my god. Kama na ta. Okay, katulog to sa mga araw. And I don't understand what she's singing me. Ako ba life? Be, pabuto na to ba kung ganyan nag-shishin na to ba? Nawala siya, so mo atong gita. Bahala siya diha. Okay, ang mo na speedrunner na sad. Okay. Okay, mag-speedrunner na ta. Ito po niya. Okay. Really? Okay, be careful na ang back ani. Okay, I go. Well, oh my god, smooth. Smooth kayo. Smooth kayo yung texture. Oh my god. Okay, we're going. Yahoo! Let's go. Okay. Oh my god, nanong ang escape. Bulitag. I-break ni, pero dili man pwede siya ma-break. So, ari na sa. Oh my god, na beds, na mga traps. So, wala rin nagpigit di ang duha ka room storage. Siya man siya. Bukong. So, siya, tanong na tabi. Alright, let's just go anyway. So, this is a normal robot, but it can be catch you. Huh? It catch, turn back. Just kidding. Kidding ka diha karon. You can. You can noob. Say noob ka ha. Pag ikaw na noob diha. Okay. Ano ba rin? Ay, ardo date ka lang. Tandili tayo makulog diha. Basic. So basic. Ka-basic ba niya? Oh, di ba? Basic lang. Ayan. Mag-jump talaga rin. Sa pangan-anak eh. Nakalimut na ko. Anyway, aneta. Magad, nag-slide ta. Nagutag swimming pool. Okay, mana. Tiyaman daw ko nini. Ay, kani. Yan. Yan, utago ta. Dili ka pwede mo ahamba. How bright. Okay. Let's go. Okay, mga tao. Sa yung kami Harbel.
Ay nato sa harbor. Unsa pa ning bato-bato dahil gabundok. Ano may unsa man ning cobwebs. Nagdam sa mga laser. Unsa man taon ni ay? Oh, nawala po. Unsa man ni? Dangerous. Okay. Uy! Nakalimot ko. Ani, niambak ko. Kamastira yun ako ay. Unsa man ni? Oh. Oh my god, unsa man na? La! No! Spawn! Kalagot, oy! Oh my god, napinig ko sa dali. Ala, bakay ko! Langan na, sige mang na sila, spawn, oy. Agay, ako pagkusay, wakay ko. Agay, naunsa na. Oh my god. Gak tegam ka. Mga star robot mo. Hoy! Ano to? Ka. Do. Hulo! Hulo, nga sigsag full sa mga rope. Oh my god. Nga sigsag full sa mga rope. Kadugay bato na human. Anyway, ano na sa okay, magsakay sa train boat. Train dahil ni start. Uy! Ano sa ano to? Hindi naman ko kasakay. La! Okay, another one ta. Bebe, sa train na be. Hindi ko makastart og train. O yun na, nakastart og train na ta. Padul ungod man niya, padul ugon. Padul na po kayo padul ugon, guys. Hindi na makabagay. Sa Elkhano. Oh my god. Mau na to? OMG! Ako na siya, statue. Mau ni siya ang mga tayaon. Pero favorite ko, kanya ay purple. Blue, ba't yung purple? Hala, nasud ko siyang webs. Nagta. Di lang ko ka. Kagawas. And that is, guys, hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. And pwede nyo yung notification bell para ma-notify kayo if mga bago akong video. So, bye!